LGU Mangaldan, pinabulaanan po ang kumakalat na post tungkol sa cash assistance. Vlogger humingi naman ng paumanhin. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Robert Reyes. 104.7 IFM Report. Pinabulaanan ng lokal na pamahalaan ng Mangaldan ang kumalat na Facebook post na nagsasabing magkakaroon umano ng pamimigay ng cash assistance sa Municipal Hall noong Agosto 12, 2026. Ayon sa LGU Mangaldan, walang nakatakdang pamamahagi ng cash assistance sa ikalawang palapag ng Municipal Hall sa naturang petsa at wala ring inilabas na opisyal na anunsyo ang Office of the Mayor kaugnay nito. Nilinaw naman ng lokal na pamahalaan na may regular itong financial assistance program para sa mga residenteng nangangailangan at nakapagsumite ng kumpletong kinakailangang dokumento. Gayunman, nakadepende sa availability ng pondo ang pagbibigay ng tulong at walang nakapirming schedule ng pamamahagi. Dahil dito, pinaalalahanan ng LGU ang mga content creator, vlogger at iba pang gumagamit ng social media na beripikahin muna ang impormasyon bago maglabas o magbahagi ng anunsyong may kaugnayan sa mga programa at serbisyo ng pamahalaan. Samantala, personal namang humingi ng paumanhin ang vlogger na si Marlon Boss Macgalang kay Mangaldan Mayor Bona Fede Vera Paraino kaugnay ng kanyang Facebook post tungkol sa umano'y pamamahagi ng cash assistance. Inamin at ipinabot ni Galang ang kanyang paghingi ng paumanhin kaugnay ng mali at hindi beripikadong impormasyon na kanyang naipost. Kasunod ng insidente, nagpaalala si Mayor de Vera Paraino at ang Mangaldan Police Station sa publiko na sumangguni lamang sa mga opisyal na communication channels ng LGU Mangaldan at iba pang kinaukulang ahensya ng pamahalaan bago paniwalaan o ibahagi ang mga anunsyo. Kasama niyo mula rito sa FM News Dagupan, Idol Robert Reyes, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.